So sure pero kasla paypayson sa kat makipaglading kita po ti 4 decade duwa kadagiti pamilya nga naulila wenno pinanawan ni kabsat nga Henry Bautista Tabugayon Norte nga asawa ni kabsat nga Merifel Alcantara Bautista apo ayan kat puso kano tiga po na isong si kabalong alalwada miti deta pusom ang atila adang ayatom ke deta ti napay katawa ka kunam siya angaw ngaro tagiti pangablaaw nga nagkapu sa Balasio tao muna man deta nagkapu di nagmay tayo pangablaaw nagkapu di Balasio tao tao na siyempre manong June ken JM na imbangal daw kanya yung aduwa this Sunday again maririnig ko na naman kayo kumanta buti na lang Ilocan wow bawal ti Tagalog manong June ken JM na imbangal daw kanya yung aduwa Domingo manon, manggag kayo manon, ngagkanta. Yung baglakit din. Talita kayo nga pangikat tibannog. Kada kaming OFW. Paano kayo sumanjay ingkaman, sagot ko ata. Sunata ti pamilya Espanyola, to'y nagkablao. Ruel, Espanyola to'y Taoyuan. Taoyuan no hanga sinukaan Taoyuan dayta. Ano? Taoyuan kuna na ngamin. Taoyuan. Tatak no sinukaan ang mga tinaoyuan. Ay toyo ayay. Ay Kuya June and Kuya John Mark makapamiss kayo nga dinggan. Pabati naman. Kuya, si Dali da ito salamat po ko na hello ading Dali. Sige agla ko kalatad i-text mo man nyo dagiti sale dito tatang Avon products. Ay di kalauna. Pabanglo, roll on. Pulbo. Pamada. Sus kadaanan ka nga ubing nga talaga. Pamada. Apay uso pa iti pamada nga. Tanay garod. Okay, hello Kuya June. Ang bangal daw yung kada kayo amin. Dito nga awan labas na. Happy Sunday Kuya. And adding JM ko na naputa. Medyo duble-duble. Kablaawak man amin nakabording. Dito'y Lady Diane Apartment. Amin nga taga-Kawayan. Sabi ko makuya ta adamot ti istasyon nyo dito'y tapno ti kasta ka mga damot. Dagiti makapabangar nga samsamiweng yo nga duwa agyaman kami kuya. More power and a Happy New Year. Pa-request, Happy New Year kasla barbaro nga taon di jayan. Pa-request po ng utang, thanks and more power from Randy of Kawayan City Isabela. Kung na kabsat nga Randy Coloma Apo napadas mi Apo dita Kawayan ngam adayong amin nga tarayan mi Apo ita ESFM idi kat kuna na pa na bagal dayo karuba nagpukin ni kabsat nga martilyo kabalawak man dagiti Apo ko ta ay sige gayam siga the JV Joe DJ and Johnny ken Janica ni ading Bell ni Venus ken syempre ni Tatay Felix nga nagtumbling idi na minsan apay nagbisikleta di lakay ti amo na kakayang-kaya na payla idi umulog ko nam na bati di saka na di ba ikat na di ulonan naladakan kasta unay nga daran paglaki din tanda ni paglaki din tanda ni Dr. Josephine nga siyempre anytime aditalata ng 31st aid kat kasi ni Apo habang nga nadangran unay at lang letek ti ulo ni tatay pero nasakit day jay iso nga si katatay ton maminsan agmotor ka na nga bisikleta ti usar anyway good afternoon kada kayo amin dito San Sebastian Apo nga dumdum nga kat kadagitiwat pamilya nga naulila ni Apong ni Tatang Morris sa Domingo condolence Apo from 4 decade duo kat sabi ko mata may liliwag yung mo dito mabiit dito nga dumteng kada kayo Ngarud, assalamualaikum to all of us karubas around the world loving you from Merla Balmor of Jeddah, Saudi Arabia. Kunana, tatay di ka unay agpalpaliwawang kita man nalitikan ka kuna naman ni mana ko nga finish Apo ninayunan na di sermon ko. Hello ka Arubas in der Lubong kan kadagiti ka Ilyak nga taga Kabatuan Isabela from Joseph Agtarap of Kabatuan Isabela. Apo nagkapsot ti signal agbafbaffer kanayon. Agpapada tayo laeng or di stasyon Abo ayan. Kadagiti newly online sila gito mo na nga naka-online manen.
We have Evelyn. And Mark Jun Acosta. Ardio Tambayan, syempre. Yes, bagong-bago. Nabasa mo dyan ba ako? And 10 elsewhere. Sangapulo iti. Ano ko na nagta? Gandang tanghali Manong Jun. Apo, ano dahil dyan yung agbarpara di takarabo kupon. Gandang tanghali Manong Jun at Kuya John Mark. Number 1 po. Number 1 po ang Sweet Radio dito sa San Isidro. Wow! Amilingan, Difon Quirino. Yes! Greet ko nga po ang lola ko po na si Fermina B. Vicente. Nakarawan niya po ngayon. Wow. 85 years. Oh, wow! Happy birthday! Yung bagpay ni Mother. Old na po niya. 85 years old na po niya. Request ko nga po yung Lover's Moon. There's a lover's moon tonight. From Dexter Vicente and family. Of? Hello! FDD. Ang muyo ka din at Ilocano. Headband cut. Bakkuko. Bakkuko. Nasursurok na ito Ijay San Agustin ng Gu. Ngamin tatay Jay headband nga binanggit ni Kagawad. Wow. Bakkuko na ito Bakkuko. Yung monta dyan Bakkuko ay kabil ko dito ay. Bakkuko dahil kaya kakao itipti daga na ito. Huwag garod Bakko. Bakho ajay Bakho. Bakkuko mo lang na dyan. Hello, good afternoon kay nga Kamsat Emil Castillo. Ayan, thank you very much for always being there. Bakkuko. Di ba dyan na-massage nga ko nga? Wajay Bakkuko nga eh. Ana, ang kumagets. Di magets. Bakkuko. Ayan na to eh. Good PM Manong June and ating John Mark. Greet mo nga boss namin na nagbe-birthday today. Katay siya ng kambing. Ulila nga mga brother. Alay namin sa kanya. Sa kinatay niyang kambing. Yan si Boss Mark Haig King Colobong ng Planet G Jones from Kuya Alfred of Jaro Jones. Thanks mga brothers. Happy Chinese New Year. Kaya pala sila nagigreet ng isumbulag hayam abong agkablao dating Happy New Year. Chinese New Year gayam. Pero ang pinatataan nga tata. Damdama lang. Nagmay tinig Planet G Jones. Planet G. Ano ti Planet G? G Jones. Planet G. Dagayang planeta di tata yun. Yes, naimbag nga Pluto. Amin, manon kaaruba. Manong kablaawak man nila kay Kunga Wilson kanda anak ko ng Mark June ken Kyle Jeman Balse. Thank you so much kung nanikap sa Mark June Acosta. Good pay manong kuhay ka tayo man jay 7 inches. Please. Apo, tapos na papakaasi. Talaga mo nga papakaasi na ito. Ilang manang pakibati mga tatay ko na kumakain. Ulam niya pinakbot. At isda, pakita ko rin man jay balse ni Tatang. Apo, madi mo malagi po na niya dagi request na kanya. Hindi tayo na yun. Utang nga, dahil sa utang ka. Hi Kuya June at Juan Inkaman dyan man. Pabati nga po dito sa Malibago, Tiague. Malibago? Natatay? Tiague. Isabela na nakikinig sa inyong programa. At pabati na din ang family Daraman. At Godoy, it's me, Princess Joy Daraman. Yes, kangarod ka Aruba. May sama nga sunat at isagot mi kada kayo. Tumader kay ngarod kadagit kayo nakatugawan nyo. Taintay bumal si amin. Natong palentiara pa ako ang mga asawa. Itikap-kap na kag-analap sat aro marampa. Utundis nga buok ramramay na akiman kandila. Lupuan ang namsek nagmaris raban sipit na lambaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akong kunana. Pisang titrahe mabot to tibukot na ay nakalaklak ka na. Kastala ikibiyag mo katawan nga agdenden na. Ay nagseksilat tatakas tuy metimang karna. Ingkaman mamisa ang halpasan nga ingkaman pay agsagad ti paraangan ingkaman kalanga ingkaman kalanga ingkaman pay aglabagit halpasan nga ingkakirkiran kusina ken sileta ingkaman kalanga ingkaman ay nagla ingkaman.
apo ang mga asawa. Ang sa balimet ng titurong jak ninam nama. Barbareng mamaliw anos kendungoy pa ay kulatta. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman magisa ang kalpasan nga inkamang pay at sagad ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pay aglabak at kalpasan nga inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay naglaing kaman. Pa ako ang mga asawa talong tibungan ni ayan inan ano sa plata. Siya kung tinamaliw ta siya dinangayat na tintas nga asawa. Gapuken ni ayat tay takdera kung iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan nga inakman pay at sagad ti paraangan inakman aklanga inakman aklanga inakman pay aglabak at kalpasan nga inakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaing akman. Inakpay sundon na giti ang palengke giti ang inakpay palengke inakbalo na giti ang karara pinakpay akasan na giti nila baak sa kasibugan na giti gumamelang amulag inakpay tara ng tigripor sa kung wala amarigabang ngaksan daw inakpay yapan lorn ng manicurista ta maka domingon tayo cutex ni bakit siyempre iyabak pa ini akot nga mangkulay di buok na. Iti oras na pangayam, alas 12:33 iti malam, kat ti oras sagot kada tayo iti For Decado Production Incorporated. Nga rod, sakbay tayong agtultuloy apo, kat kaya't miman nga pagyamanan ti presensya apo iti agtultuloy lata nga magsusuporta iti programa mi. Iti, siyempre, number one, the For Decado Production Incorporated, headed by Manang Darlincan, Virginia Domingo Pisio, Anticasi Cabal, Salvador. Kuntuk ka nga sumong bat. The adding that Ponson Bay. Anti Felicia Cereales. And we have Agri-Component Corporation. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. And the New York Heights Subdivision. Yes. Nakatala nga po iti sponsors kat adumot tiket na nag-sponsor nga mahami pay apo na sa nga niya ramitan iti ads na kan iti Eagle Rider ada barbaro nga na aramid men nga hampay nga may air ta mo gayam USB nga awit may USB kaya madi may maisalin na po G5 dito barbaring na doon makasara kami nga roda ka Melvin pasok ng ating mga sponsors 97.7 Sweet apay nagliday katatang Kasa daw, tumawunan di mo di abroad ang pay pundaryaw. Tikunam tatang, dandani kami umakar iti Baro Subdivision sa New York Heights Subdivision. Bulas taong sa dinuday ta di Amerika. Kasla Amerika tatang, ngam adala ang sa Bugayan proper, Ramon Isabela. Mismo nga highway, na urnos ti babalay, gwardyado, napalawlawan ti CCTV, ada antilak sa di clubhouse nga ada function hall na, nga mabalin nga pagpapandangwan. At dapay swimming pool na, tennis, badminton, basketball court na, kan parka pagpapalaylangan tubing ken natangan. Ahaw,
Manula sweldo ni Bagagbaw. Dahil tangarod kat tatang, iti kurang at 2,000 pesos lang minulan, maadaan kami tinaulimag kapag taingan. Tandani kami ng umakar. Anya tatat po ng tatang. Apay di nag-itugaw. Ay kat, haman na. Wen karuba, uray saan nga nagkapo abroad. Empleyado ka man, manalon wen ang yaman nga estado. Makipag naatayon ito komunidad ano limag, nakalmang aglawlaw. Sa New York Heights Subdivision. New York Heights Subdivision, owned and developed by Northern Luzon Golden Rabbit Realty and Development Corporation. Para kalikiti sa Lutsudio, tumawag lang iti telepono 0916-988-3862. New York Heights Subdivision, may kayon karuba. Daituyan timang paturpas si panagbiag tayaman nalon. Kabaruan na teknolohiya kan makinarya asagot ti Agri-Component Corporation. Agri-Component Corporation pakagatangan ti Kubota 4-wheel drive tractor, transplanter, harvester, ken kumpletong rambientas para iti traktora. Kanda dumapay nga likamon para itinanamnam aya panagtalon. Agri-Component Corporation kat 20 na tawanan ng agsilaserbi kadag iti Manalon. Kumpanya amang tarabay ken mang taripato ti pagsayaatan ti Manalon. Agri-Component Corporation para iti dumapay nga impormasyon agpasyarkay kadag iti opisina da nga masarakan sa Jai, Barangay Tagaran, Kawayan City, San Andres, Santiago City, Sangwanan Laeng iti City Hall at dapay sa Rojas, Solano, ken Tumawini. When no tumawag iti telepono 078-652-0121 652-4296 ken 0915-494-3313. Agri-Component Corporation. Naimbag adamag kadagiti adaan motorsiklo. Kadagiti nahilig amang pataraki motor na. Kan dagitay adda ti prensat motor na. Adito yan ti Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise nga pakaalaan tinalak a presyo ti piyas-piyasa na siri ba mekaniko kan di kalidad na serbisyo. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise ket bagay kinimat matunan da Mr. and Mrs. Bong and Jocelyn Lactao. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Dahil ito ikat masarakan sa Depurok 2, sulit ti Bonifacio ken Fernandez Street, Bugalion proper, Ramon Isabela, Asideg ti De Manos Hospital. Iti Chief Mechanic dagat ni Mr. Marlo Pabiling. Nagsaya dadabag apana ma motor mo lulaw rogi ako na igumatang ti pyesa taga Simbula. Apay mabalain mabali. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise.